Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay magluluto po ako ng lumpiang tuna na nasa lata. At ito na po ang kakailanganin natin ng mga ingredients. Unang-una, gagamit po ako ng tuna, yung nasa loob po ng lata. Ganito ang tuna na ginamit ko, yung nasa loob ng lata. Ang susunod po natin na gagamitin ay itong carrots. Gagamit din po ako ng sitaw, bawang at saka sibuyas. Gagamit rin po ako ng sayote na maliliit na pagkahiwa, oyster sauce, asin, mantika at saka wrapper ng ating lumpia. Ngayon po ang gagawin po natin ay lulutuin po muna natin tong mga gulay at saka itong tuna na galing sa lata. So ayan na po, maglalagay tayo ng konting mantika. Paiinitin po muna natin bago natin igisa yung ating bawang at sibuyas. Ready na po siyang igisa. Hihintayin ko lang po siya na mag golden brown ang kulay. Tsaka ko po isusunod itong sibuyas para mas bumango po yung niluluto ko. Konti lang po yung mantika na nilagay ko, mga 2 tablespoon lang yon, kasi ipiprito ko pa ito mamaya. Konti lang yung mantika na ginamit kong panggisa. Ngayon ay na golden brown na po ang ating bawang. Sisimula na po natin ihulog itong ating sibuyas. Pwede na natin isunod itong ating tuna. Tapos, ngayon po ay hihinaan natin ng konti ang ating apoy para maisunod na natin itong ating carrots. Haluin lang natin ng konti. Tapos, maglalagay po ako ng asin. At pagkatapos po ay pwede na nating isunod itong ating sitaw. Lalagyan po natin ng oyster sauce itong ating mga gulay. 1 tablespoon na oyster sauce ang ilalagay ko. Tapos hahaluin po natin para mag-spread po yung ating oyster sauce. Ngayon ilalagay po natin sa medium itong ating apoy. Ngayon po ay isusunod po natin itong ating sayote. Mas masarap po kasi pag maraming gulay ang ilalagay nyo sa inyong lumpia. Ngayon po na nailagay ko na po yung ating sayote ay magdadagdag po ako ng konting asin para tamang-tama po yung lasa. Kasi tumabang po siya nung nailagay ko yung ating sayote. Hihintayin po natin na maluto itong ating mga gulay. Pagkatapos pwede na natin siyang patayin para palamigin po muna, saka ko po siya ibabalot sa ating wrapper. Napakadali lang po ng recipe ito. Ayos po ang lasa nito, lalo na pag mayroon kayong suka at saka siling labuyo. Talagang sobrang sarap. Tsaka healthy pa dahil isda itong ginamit natin ngayon. Ngayon ay medyo malambot na po itong ating mga gulay. So, papatayin na po natin yung apoy para maisalin ko na po sa lalagyan para mapalamig po natin ang ating lumpia na tuna para mairap ko na po. Ngayon po ay tatanggalin na po natin to sa ating kawali para mapalamig ko na po. Ngayon po ay sisimulan ko na pong balutin itong ating lumpia. Tapos kakailanganin po natin ng tubig para pangtakip ng ating wrapper. Kukuha lang po tayo ng wrapper.
Tapos lagyan po natin nitong ating palaman. Kung ayaw nyo po masyadong malaki ay pwede nyong liitan. Yan, i-roll nyo lang pong ganyan. Tapos, tiklopin nyo yung gilid. Tapos, isi-sealed natin dito sa dulo. So, ganyan na po ang magiging itsura ng ating lumpia pagkatapos ko po siyang maibalot. Ngayon po ay ready na po siyang lutuin. So, sisimulan ko na po siyang lutuin. Ngayon po ay magpapainit na po ako ng mantika para po mailuto na po natin yung ating lumpia. Yan, ilalagay po natin sa medium yung ating apoy. Ngayon po na mainit na ang ating mantika ay simula na po nating lutuin. Tapos hihintayin lang po natin na mag golden brown itong ating lumpia. Saka po natin iikutin. Ayan na po, na golden brown na po sa kabila. So inikot ko na po siya para hindi po siya masunog. Mabilis lang po kasi itong maluto dahil manipis lang tong ating wrapper. Ngayon po ay luto na po itong iba. Hahanguin ko na po para hindi na po siya masunog. Isusunod na po natin ang ating second batch na lumpia. Hahanguin na po natin itong ating nilagay na pang second batch kasi luto na rin siya. Ito na po ang ating finished product ng tuna lumpia. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po si Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!